araw na naman sa inyong lahat. Meron naman tayong package na dumating. Ano ba yan? Ito ay grabber's hook test clip. Oh, 4 na peraso. Yun o, yung dulo. Parang ganito yan. Sa oscilloscope. May dulo. Yun o, pang hook. Subukan natin sa ating back converter. Yun o, i-hook mong ganun. Kahit maliit yung butas niya. Kaya ako binili yan. Kaya niya yung maliliit na butas. Ganun-ganun lang oh. Paano paglagay ng wire pag maghihinang? Doon lang may butas. Doon lalagay yung wire para mahinang. Maging hook wire. Okay. Oh, ganun lang. Okay mga Repa Pips, subukan natin sa ating TDA 2030 yung mga mga male pin header. Hinaganon lang yun, no? Huhook mo. So, okay na siya. Tapos, i-clip mo sa power supply. So, ito na ngayon ang ating grabber's hook. At yan ang laman ng ating package. From grabber's hook to alligator clip. Thank you!